guys, magandang umaga po. Ngayong araw po na to ay gagawa na naman po ako ng panibagong recipe. First time ko po itong gawin. Ito-try ko lang po kung paano po gawin ang donut. So, sana maging okay ang aking gagawin. First time po ito, kaya samahan niyo po ako. Subscribe, Mystic Night TV. Ginawa ko na donut. I-judge po natin ngayon kung ano magiging. Malambot siya, guys.